Madilim, malamig, at ako'y nag-iisa. Tila ba isang batang humihingi ng limos sa kalsada, ngunit ang gusto ko lamang ay init. Init ng mga yakap na sobrang higpit, kaya't ako'y nagsindi ng posporo. Nagsimula ng siga at ginatungan ito ng mga kahoy na kitagal kong inipon. Hindi alintana ang hirap ng mga sitwasyon. At kasabay ng apoy na sumiklab sa siga ay ang pagdating ng iyong presensya. Nagbigay liwanag sa madilim na silid at sa wakas ay init sa malamig na paligid. Walang pakialam kung ano man ang sa apoy ay inihahagis dahil takot akong mawala ang kahil na ilaw at ito'y maging abo. Handang mitawan ang kahit anong aking akap at ibubuhis upang ang dagitab ay patuloy na matamo. Teka, ubus na pala ang lahat ng nasa kamay ko. Hindi na malayan, apoy ay namatay at ang mga bagay na itinapon ay lumitaw na lamang bilang abo. At sa pangalawang pagkakataon, sa apoy ay nakisabay ka na naman. Pagkamatay nito ay siya mong paglisan, pagsunog nito sa akin ay siya mong pagkuha ng lahat na tamong lapnos. Sa paglapit dito ay siya mong pag-iwan ng permanenteng marka sa balat ko. Heto na naman ako. Heto na naman ako sa dilim, takot na takot sa gilid, naghahanap muli ng bagay na hindi lamang magpapatindi, ngunit magsisimula muli ng bagong siga, ng init, yapos, yakap at apoy na nagbabaga. Ngunit tulad mo na akala ko'y pang matagalan, lilisan din pala at panandalian lamang. Ang hindi mo